magbibigay tayo ng update tungkol sa kaso ni Cano. Yes po, para sa kalaman po ng lahat na nagsusubaybay sa kasong ito, yung bata po ay nasa pangalaga na ng DSWD Quezon City. Mm-hmm. At siya po ay ina-assess na. In fact, we requested na gawan po ng medico-legal examination yung bata. Kasi meron pong pagdududa ang maraming netizen, kasama na po ako doon, na posibleng merong hindi magandang nangyari sa bata. Bakit po ako nakapag-isip ng ganoon, maging yung mga netizen? Una, ito pong si Jesse, yung father, tuwing siya po ay lalapitan ng mga staff at ng ibang tao, yung bata, masyado siyang paladuda. Agad-agad, naging paranoid siya. That's number one sign. Tuwing pupurihin yung kanyang anak, he will take it the wrong way. Mm-hmm. Tulad nung sinabi ni Ann na your daughter is pretty and sexy, agad-agad minasama niya. And another thing na talagang caught my attention was the fact na he told me over the phone, yes, na yung mga social worker daw sa barangay sa Bulacan, pinagchichismisan daw yung anak niya at tinatawag daw na puta. Yes po. At doon po nanindig yung barahibo ko. And sinabi niya sa akin na yung si barangay chairman daw, nung nasabing barangay, ay pinagnanasahan daw yung kanyang anak. So parang lahat na lang ng tao may pagnanasa raw sa kanyang anak. Yes po. Now, why would he think like that? Mm-hmm. Of course, hindi po totoo. Sinabi po ng barangay, there's no way na pagchichismisan nila, sabi po ng mga social worker doon sa barangay na yon, pagchichismisan nila yung anak ni Cano at sasabihin po or itong si chairman pagnanasahan yung bata. So, kumbaga, katang-isip lamang yon ni Cano. So, ang malaking tanong, bakit meron ganong klaseng pag-iisip si Cano? Tama. So, therefore, merong siyang maaring hindi kinais-nais na nagawa sa bata. God forbids. That's why kami po mismo nag-request sa DSWD na mag-undergo ng physical and medical examination yung bata. Tama ba ko, Yeda? Yes po. Even yes, when we speak, ginagawa na ng ano yan? Ng DSWD? Yes po, Idol. Now, okay. Pwede ba natin makausap yung mga taga-Kandaon? MSWD ba yun, Yeda, or DSWD? DSWD po sa Kanlaon. Ayan. Yes po, si Miss... Meron ba tayong makausap doon? Ringing pa po, Idol. Opo, tinatawagan pa po. Okay. Pero may makakausap po tayo, yes po. Makakausap po natin okay. Doon, Idol, si Miss Celia Gravador, yung kahapon po sana na kinokontak natin pero nalobat po yung cellphone. Siya po ay social worker ng Kanlaon City, Negros Oriental. Pero po, nasa linya na po, Idol, si... Opo, nasa linya na po si Miss Flora Minda ng Lintao, social worker naman po siya ng DSWD sa Butuan. Line, opo. Now, ang gusto ko sana yung sa ano muna? Kanlaon, yes. Sa Kanlaon. Kasi yung Kanlaon, for the past several days, sobrang mailap sila sa atin. Kung okay. Hindi babalikan daw tayo, ay sila ay nasa party, o dili kaya eh, mahinang signal, opo. O lobat. Parang they're very evasive eh. Okay na po, Idol. Nandiyan na ba? Nasa linya na po. Opo. Si Miss Celia Gravador, social worker ng Kanlaon City, Negros Oriental. Sige po. Magandang hapon po sa inyo, Madam Celia. Good afternoon po, sir. Ma'am Celia? Yes, okay, sir. Ma'am, clear ba ho tayo ngayon? Magandang dating sa inyo dyan. Signal, okay. Ma'am, kaya po kami napatawag. Ito may kinalaman po sa kaso ni Jesse at saka ni Marilyn. Ano, huwag na ho natin banggitin yung pangalan ng bata, okay? Oh, yes, now, sir. Gumawa ho kayo ng assessment, parenting capability assessment kay Marilyn, right? No, I did not make... Tama ba, ma'am? I did not make an assessment, no, yung capacity assessment, yes, sir, because we were not able to finish the case because
they decided, Amara decided to go home to his to her family. Ma'am, pwede ba pakitagalog, ma'am? Ma'am, pwede ba pakitagalog? Ah, Tagalog, sir. Kaunti lang. Hindi ako masyado marunong mag-Tagalog, sir. Oh, sige po, ma'am. Sige po. Mix it, sir. Mix it. English and Tagalog, sir. Pwede? Alright, pwede po. Pwede. Taglish po. Sige po. Okay, sir. I issued a certification that Marilyn at that time was not mentally stable according to our psychiatrist. Mm-hmm. Psychiatrist in the SWD. Okay. Okay? Alright. So, and who was the psychiatrist, ma'am? Yeah, who is that psychiatrist? A psychiatrist in Canlaon. Every 3 months, the government pays a psychiatrist to entertain our mentally ill patients in Canlaon City, sir. Mentally ill. So what made you say that she was mentally ill? Mentally unstable, sir, because she has emotional issues. Oh, mentally unstable. Yeah, mentally unstable. Bakit niyo po nasabi? Emotional issues. She emotional issue siya. This is what I can say, sir. Okay, ano please listen. She what? She ano po, ma'am? Ano ginawa niya sa husband niya? Outside her house. She attacks her husband. Ano no, ba? She locked. Daba. She locks the house. Kinandado niya husband yes, niya. Kinandado, sir. Yung husband niya nasa labas. And the baby is crying okay. Inside the house. And I called the police. Okay. We blottered it at okay. The police. Okay, ang tanong ko ngayon sa'yo, ma'am, nakita mo ba nung ginagawa niya yon? Were you there? I was there, sir, 2 times in their house, in their apartment at LA, Panubigan, Canlaon City. 2 times, you were there? Nakita niyo po ng dalawang mata niyo? Yes, sir, I was there with the police. Okay? Leia Contreras did not entertain the client anymore, so I took over the case. Okay. Okay? Is it clear? Go ahead po. Okay, yeah, clear ma'am. Clear. Nagkikinig po ako. Go ahead. Continue ma'am. So dumating ho kayo. Bakit ho kayo napunta doon sa bahay? Because Mr. Cranberry went to the office. Nagpunta siya sa office to say that he has a okay. problem again about his wife locking him outside of their house. Okay? Okay. And he is a battered husband. So ibig sabihin, lalaki hindi pinapasok ni babae sa loob ng bahay. Nagsara siya sa loob ng bahay. He was crying inside the house. At yung baby ay umiyak sa loob ng bahay. So si babae at si baby nasa loob ng bahay. Yes, sir. Okay. And the neighbors know about ano pong dahilan? Bakit? Go ahead, ma'am. Anong dahilan? So ano nangyari? Tumawag kayo ng police? They always quarrel almost every day. And they always call the police. Always. And the police even are already irritated with their case because it is a repetition. Okay. Now so ano pong dahilan kung bakit sila nag-aaway? Sir, palagi sila nag-aaway. Ano pong dahilan bakit sila nag-aaway? Yes, sir. Palagi sila nag-aaway, sir. Kaya nga po, bakit po sila palagi nag-aaway? About the baby, ma'am. Usually, because they have different culture. Hmm. They could not understand each other well. All right. Is it clear, sir? Different culture. All right. Yes, sige sir. Po. And what after else? After that, sir, I called them in the office. I talked to them that I need to evaluate Marilyn and her husband. Both okay. of them. Okay. Evaluate okay. through a psychiatrist. Okay. Is it clear? So after that, okay. the psychiatrist usually comes here in Canlaon every 3 months. So I recommended them. Okay, ma'am, makasingit lang po, ma'am. So, yes, yung pong palagi siya nag-aaway at nagpunta ka doon sa bahay nila, nagpadala ka ng police, at pagkatapos yes, pinapunta mo sila sa inyong office. Anong year po yun, ma'am? What year was that? It was 2015, 16, like that. It's 4 years from now, no, sir. It was a long time ago. 2016. Okay, go ahead. 2016 yun. Sige po. Yes, sir, it was a long time after ago. That, I just did sige my po, best. 2016, sige po. Okay, okay, I did my so, best. So ma'am, nagsagawa kayo ng evaluation yes, doon sir. Po kay Marilyn yes, sa inyong sir. Office, ano pong nangyari sunod? We had already a series of investigation about Marilyn and her family background. Okay. After that, okay. So I recommended that she needs a psychiatrist.
Because she sometimes attempts to hurt even her daughter. Oh. Okay? Did you hear me? Her daughter. Yes, sir. Who said that? Sino po nagsabi? Ma'am, nakita niyo ba yung pag-hurt, yung pananakit na ginagawa no, ni babae? No, it was a statement. Kay, okay, sir, mama. You listen to me first, sir. It was a statement from her husband. No, I'm listening, ma'am. Ma'am. I'm listening to you. I'm just asking some questions, ma'am. And I'm taking notes. Trust me. I'm taking notes. So, just take notes, sir. Ma'am, ang tanong ko sa inyo. Yes, sir. Sabi niyo kasi sinasaktan. Ma'am, makinig kayo, ma'am. Kayo makinig sa question ko, ma'am, please. She attempted. I did not say sinasaktan. She attempted. Okay, she attempted. So, nakita niyo ba yung pag-attempt ni Marilyn na pananakit sa kanyang anak? Nakita niyo po? I interviewed the husband. Why they are always okay. Worried. So based on what the husband told you, right? Yes, sir. Very clear. Okay. All right. He told okay. me so, Marilyn sabi ng husband. Sige po. Okay. Sige po. Marilyn next. Would attempt sige po. To next. Throw herself. Ano pong sunod? Yes, sir. Yes, sir. Marilyn would attempt to throw herself to the baby. And he would block her. Ano po? Marilyn so, attempt to what? Marilyn attempted to? Herself, to throw herself to the baby in the bed. Is it clear? Tinatapo ni Marilyn yung baby sa kama? Oh, no. Her body. She, Marilyn would attempt to push herself in the baby while the baby is lying in the bed. Humihiga yung bata sa kama. Okay? Ah, and so gusto niya daganan yung baby? Yes, so she will try to push herself to the baby. Fortunately, Mr. Jesse said that he blocked her. Okay. Now, okay, ma'am, dalawang question ko naman. Unang question ko, sabi mo, sinasaktan. Sabi ko, ang tanong ko sa iyo, paano nalaman? Ma'am, makinig muna kayo. Ang sabi mo, ma'am, sinabi po ni lalaki. Ngayon naman, ma'am, sabi mo, dinadaganan, ina-attempt daganan ni babae, yung kanyang baby. Nakita niyo ba yon? Hindi. Hindi. Only the father said. Okay? Okay, so dalawang instances, ma'am, sabi nyo na, ma'am, kinig muna kayo, ma'am, yung sa dalawang instances na yon na sinasabi ninyo na nananakit itong si babae sa kanyang baby at pangalawa, dadaganan ni babae yung kanyang anak. Lahat ito, ma'am, sandali ma'am, lahat ito, ma'am, makinig ka, lahat ito, sabi ni Amerikano. Yeah, sabi ng Amerikano, her wife attempted to throw herself in her baby in the bed. Okay? Ma'am, kaya nga ma'am, sige po, I hear you. Pero ang sinasabi ko naman sa inyo ngayon, lahat ito hindi niyo kita bagkus ito po ay nirelay lamang sa inyo ni Cano. Base po sa statement ni Cano, tama? Yes, that one. Good. Yeah. Now, ako naman po magtanong, pwede ba ma'am? Ma'am, can I ask you a question? Sabi mo kanina, iniimbestigahan niyo itong si Marilyn at yung family niya, yung background ni Marilyn at family, tama? Yes, sir. Okay. Now, inibistigahan niyo ba itong pagkatao ni Cano na siya po ay ng babae at meron po siyang dalawang anak sa ibang babae? Maybe that happened after they separated on their old way, not legally. Oh, ma'am. I don't know about that, sir, okay? Okay, idol? You don't know. Yes po. You don't know about that she has... Akala ko ba ma'am, social worker ka. You should know kasi investigador ka mo, di ba? Sabi mo, iniimbestigahan mo yung background ni Marilyn. Iniimbestigahan mo yung background ng parents ni Marilyn. Bakit mo hindi iniimbestigahan? Ma'am, makinig ka muna. Bakit hindi mo iniimbestigahan yung background ni Cano? Teka muna, one-sided ka ata. Opo. No, it's not one-sided. Bakit mo iniimbestigahan si babae? Ma'am, sandali lang. Iniimbestigahan mo si babae, pero si lalaki hindi mo iniimbestigahan. Na-imbestigahan lang dalawa. Isa-isa muna, sir. Huwag both ka agad. Teka muna, ma'am. Whoa, ma'am. Hindi ba ako kain dito eh. Ma'am, remember, I'm taking notes, ma'am. Malayo ako, sir. I'm taking notes. Idol? Idol? Yes. Yes po. Idol, nasa kabilang linya din po si Miss Leia Contreras. Social worker din po siya sa Canlaon City. Dalawa po silang may hawak ng kaso ni Miss Celia Gravador. Pero magkaiba po yung pananaw po Leia. Nila sa kaso. Ma'am Leia. Yes, good afternoon, sir. Ma'am Leia, okay. Andito na ako. Okay, narinig yung pag-usap namin ni Ma'am Celia kanina? Yes. Okay. Yes, sir. Medyo marami pong butas doon sa mga pinagsasabi sa akin ni Ma'am Celia. Kung nakikinig po kayo kanina pa sa interview ko sa kanya. In fact, I was interviewing her without her knowing it. Yes.
Ano ang itatanong mo, sir? Sabi niya, lahat, yung si babae raw, meaning si Marilyn, sinasaktan niya yung baby niya. At mayroon pang instances na dadaganan ni babae yung baby niya. Tinanong ko siya ngayon kung nakita niya ba yung ganong klaseng actuation, yung attempted na pananakit at mismo pananakit ng nanay sa kanyang anak. Sabi niya, wala. Lahat daw yun ay sabi lamang ni Kano. Yes. Now, totoo yun. Now, sige, sir. Ma'am, sandali lang pa, pataposin niyo ako, Ma'am Lea. Sige. Now, pangalawa, sabi niya, because of that, pinaimbestigahan daw niya itong si Marilyn, pati yung family ni Marilyn. Tinanong ko siya, bakit si Marilyn lang pinaimbestigahan mo? Ba't hindi mo inimbestigahan si Kano kung anong klaseng pagkatao to? Sapagkat itong si Kano pala, while they are married, habang sila ay kasal ni Marilyn, itong si Kano, meron palang kinakabit na kapitbahay at in fact, nagkaroon to ng dalawang anak sa kapitbahay. And this happened between late 2015 kasi pinanganak yung bata mid-2016. And then yung second baby, pinanganak noong 2017. Now, bakit po iniimbestigahan si Marilyn? Ba't hindi iniimbestigahan si Kano? Yes, sir. So actually, sir, yung handle talaga ng kaso ay ako, Mrs. Lea Contreras. Pag wala ako, kasi okay. Si Jessie ay palaging pumupunta sa DSWD. Pag wala ako, nag-seminar ako or nag-out of town ako, ang i-handle yan ni Tata Gravador. So hindi ko alam kung ano naman ang assessment ni Tata Gravador. Because sa akin naman, si Jessie ay, with regards to her child, si Jessie ay marunong talaga mag-alaga ng bata. Pero, si Jessie ay... Wait a minute, ma'am. Sandali lamang. Wait a minute. Sandali lamang. Agad-agad, sinasabi... Sama, makinig muna kayo. Sandali lamang. Hindi ako papayag. Agad-agad, sinabi nyo na magaling mag-alaga itong si Kano at dinidispute nyo ito pong capability ni babae na mag-alaga ng kanyang baby. So, lahat ng magagandang bagay ipinupokus nyo kay Kano at lahat na masasama ipinupokus nyo kay Marilyn. One-sided kayo. Sir. Meron kayong tinatawag ng colonial mentality sir. O baka naman meron pang mas malalim sir, pa dyan. Bigyan ko kayo ng instances ha, bakit nakasabi ako ng ganyan. Kasi yung Kano, hindi niya gusto na ang bata ipaalaga kay Marilyn. Yes, sir? Gusto niya na siya talagang mag-alaga kay sa bata kasi sabi niya may anak na daw siya sa ibang bansa. Marunong siya mag-alaga ng bata. Si Marilyn is only 20 plus, I think. So, malaki ang agwat nila sa edad. When it comes to Jessie naman, ang mga issue naman ni Jessie kasi... Teka muna, ma'am. Wait a minute. Ma'am, are you serious? Yes. Alam mo ba ang pinagsasabi mo, ma'am? Ma'am, sandali lang, ma'am. Ma'am, alam mo ba ang pinagsasabi mo? Hindi po ako social worker, ha? Pero mukhang tabingi po yung mga pinagsasabi nyo. So, dahil ito pong si Marilyn ay 21 years old lamang at itong silalaki, meron na siyang anak sa ibang bansa, may karanasan na siyang sa pag-alaga ng bata. Sandali naman, patapusin muna ako. So, therefore, mas karapat-dapat mag-alaga itong silalaki dahil meron siyang anak sa ibang bansa. Whereas ito si Marilyn wala pa. So, ibig sabihin, hindi siya karapat-dapat mag-alaga ng anak at hindi siya karapat-dapat na maging ina? Hindi naman, sir. Kaya nga nagtatalo kami ni Jessie. Kasi palaging siya ang kumakandong sa bata. So, ang pinag-awayan nila talaga is si Jessie palaging nag-walking dito sa street sa Canlaon madaling early in the morning, 1 p.m. in the mainit at saka gabi. So, si Marilyn hindi gusto na yung bata is dadalhin niya palagi. Yun ang pinag-aawayan nila, sir. So, okay. Si Marilyn... Wait right there. Ma'am, stop. So, hindi ba nagbigay sa inyo niyan ng indikasyon? Sandali lang, ma'am. Na indikasyon na alauna na madaling araw, naglalakad itong si Kano, na probably merong sira sa ulo itong si Kano? Hindi naman kasi ang sabi sa kanya, gusto lang niya daw mabanding ang bata kasi hindi niya madala si Marilyn kasi marami... Teka muna, ma'am, banding 1 o'clock na madaling araw, magbabanding isang tatay sa kanyang anak, madaling araw, sa labas, maglalakad-lakad? 1 p.m., 1 noon, na mainit. Yes.
Hindi one na madaling okay. araw. Oo. Yan, sir. So, okay, that's matter. Sige, 1 p.m. Now, ma'am, magbabanding si Kano, 1 p.m., mainit, mataas ang sikat ng araw, ibabanding ang anak niya sa labas, bakit hindi sa loob ng bahay? Kaya nga nag-aaway sila ni Marilyn, sir. Kaya hindi talaga gusto ni Marilyn na ang bata ay maano sa pollution. Pero yung Kano is talagang matigas ang ulo. So, yan ang pinag-aawayan nila. Kunting household chores, kunting mga mali-mali, mag-aaway sila. At saka si JC ay palaging pumunta sa DSWD. Si Marilyn ay andun lang sa bahay. So, yung alleged ni JC naman, na si Marilyn ay manakit o ano, nung one time nag-visit ako kasi si Jesse pumunta sa office na sinaktan siya ni Marilyn. So one time pumunta agad-agad ako after 10 minutes, sumama si Jesse, sumama yung police kasi sinundo ako ng police, sumama sa apartment. Dito ko nalaman na si Jesse naman may sugat. So nakablate siya na sinaktan daw siya ni Marilyn. Kasi nga, ang diferensya lang naman, sir, ay yung sa bata, kasi yung siguro cultural differences, kasi si Marilyn hindi gusto na ang bata ay ipalaboy-laboy niya, pero si Jesse gusto niya dadalhin talaga kung saan-saan ang bata, kaya nag-aaway siya. Pero with regards to Marilyn naman. So, para sa inyo, ma'am, sino may mali doon? Para sa inyo, yung bata, gusto ni lalaki, ilabas, igalagala sa labas, alauna ng hapon, si babae, gusto niya sa bahay yung bata, alagaan niya, sino po may mali doon, sino naman, tama? Siyempre naman, sir, kaya nga, sabi ko may cultural differences tayo. Siyempre naman, sir, si Marilyn, kasi nagpo-protect siya ng bata, sa bata niya. Pero yung alleged na si Marilyn ay mayroong mental impairment. Actually, sir, nung nag-undergo ng, hindi naman ron psychiatrist treatment, siguro interview, after the interview, around 10 to 15 minutes, ang sabi ng psychiatrist is, wala namang diferensya si Marilyn. Ang diferensya sa kanilang dalawa, hindi sila ng isip, ay magkatugma. Okay. So, ang naging resulta po sa assessment ng psychiatrist after 50 minutes na interview, so walang problema kay Marilyn. Tama? Yes, sir. At saka, nag-schedule yung psychiatrist na pumunta sila sa Dumaguete, silang dalawa, for siguro session. Kasi, ang oras dito sa ma'am, bago sa Dumaguete. Ma'am, bago sa Dumaguete. Bakit po sinisingil sila ng 30? Bakit sinisingil si Marilyn ng 30,000 ng psychologist? Yes, totoo 'yun, sir. Sinisingil talaga. Kasi nagsabi si Jesse na mag-file siya ng annulment, mag-file siya ng legal custody. So, he needs a psychiatrist report. So, yung psychiatrist namin nagsabi na kasi court case na 'yun, sir, eh. Magpunta ng kurte yung psychiatrist at saka may abogado na yan eh. So, nagsabi ang psychiatrist niya, pumunta sila sa clinic para formal session, pero hindi agad-agad yung diagnosis siguro. Sir, sino ba namang So, ma'am, yung sinasabi niyo po na nagkaroon po ng assessment yung psychologist for 15 minutes and ang naging hindi result po siguro, ay normal, mapakinig muna kayo na normal po si Marilyn, tama? Andiyan si Marilyn at saka okay. yung ano. Now, kung normal si Marilyn, ma'am, bakit niyo po binigay yung kustodiya ng bata kay Marilyn? Jesse? Yes, sir. Actually, sir, hindi ako nagbigay ng custody sa bata kay Jesse. Marilyn voluntarily surrender her child. Miskin, ano ang sabi ko sa kanya, hindi po pwede kasi ang custody ng bata ay sa iyo. Kaya nga, pinupunta ko yung mother ni Marilyn para makawitness. Sabi ng mother ni Marilyn, sigurado na ba ka? Sabi na naman, okay, kasi gusto na siyang pumunta ng malayong lugar para magtrabaho. So, gayon nga, si Marilyn man ang mag-surrender. Actually, sir, I have an agreement signed by Marilyn
signed by Jesse and signed by the witness, the mother of Marilyn, para hindi ako ang nagbigay ng custody. Si Marilyn mismo voluntarily surrender her child. Hindi ako. Kasi alam ko naman, sir, na ang immediate custody ng bata is to Marilyn. And I did not assess Marilyn as incapable to take care of her child. I did not assess that. Okay. Yes, loud and sir. Clear. Naintindihan ko kayo. Sandi po, Yeda. Yes po, Idol. Pwede bang pakikontak si Jam at kasama ni Jam ngayon si Marilyn para makausap po si Marilyn? Yes contact? Po, Idol. Ringing po. Okay. Sige. Kasi interesting tong sinabi sa atin ngayon ni Ma'am Lea. Ngayon ko lang nalaman to na mismo raw si Marilyn ang nag-surrender ng kanyang karapatan sa custody ng bata dito para kay Jesse. Tama ba ako, Miss Lea? Nagkikinig pa rin kayo? Yes, kasi actually, sir, na-force ma'am, meron kayong dokumento na pinirmahan po ni Marilyn. Certification signed by Marilyn, signed by Jesse, and signed by the mother of Marilyn that she voluntarily surrendered the child to her husband, Jesse. Noong 2016 yun, sir, ha? Hindi ko pa alam na may anak na yun si Jesse. Yes. Okay. Now, okay. Tinatawagan na po namin ngayon si Marilyn. Yes. Meron lang po akong follow-up question doon po sa nauna kong mga katanungan kay Ma'am Celia. Inibistigahan ho ba ninyo yung pambababae po ni Jesse? Baka yun pong isa sa dahilan kung bakit palagi sila nag-aaway. Dahil nalaman siguro ni Marilyn na itong si Jesse ay kumakabit sa kapitbahay at in fact, nagkaroon pa ng mga baby dito. Yun po ba yung naimbestigahan nyo, madam? No, sir. Noong 2015, walang nabanggit si Marilyn na may babae si Jesse. Si Jesse ang may binanggit na si Marilyn ay nag-aayos ng dating niyang boyfriend. Pero with regards to Jesse, kasi yung apartment ni Jesse ay marami yun. Maraming nakatira yun. So, when magpunta ako doon, ma'am, inamin po mismo sa amin ni Jesse na yes, nagkaroon siya ng illicit relationship habang sila ay kasal, habang sila nagsasama pa. Ma'am, pakinggan niyo ako, habang nagsasama pa sila ni Marilyn at in fact nagkaroon siya ng anak na dalawa. Actually, sir, siguro sir, wala pa silang break up noon at hindi pa namin alam 'yon kasi walang issue 'yon. Kapag andito sila sa aming office, walang issue si Marilyn na ng babae, si Jesse. Yung issue lang ay si Jesse ang nag-issue kay Marilyn, nagbalikan na sila ng dati niyang boyfriend. With Marilyn, hindi siya nagsabi sa akin na may kadet o may ano si Jesse. And then, when mag-home visit ako sa kanilang apartment, a small apartment, yung mga tao dyan, wala namang nagsabi na may kadet si Jesse sa kapitbahay. Wala naman. Hindi ko yun alam, sir, kasi 2016, pumunta na si Jesse sa Maynila. Nag-certify na ako. Idol, nasa linya na po natin. 2016, ma'am, ma'am, 2016, nung ipinanganak yung unang baby ni Jesse doon po sa kanyang kabit. Hindi ko alam yun, sir. Hindi yun nabanggit ni Marilyn na may kabit. Okay. Hindi, at saka hindi Yeda, ko... Nandiyan na ba si Marilyn? Yes po, Idol. Okay na po. Nasa linya na po natin si Ma'am Marilyn Carberry. Marilyn! Yes po, Marilyn. Sir. Ma'am, maging honest ka sa akin na para matulungan kita. Kasi pag hindi ka naging honest dito, bibitaw ako sa'yo. Trust me, okay? I want you to be honest because I'm trying to help you. Now, at one point in time, ikaw ra po, mismo, kusa, isinurrender mo po ang iyong karapatan sa kusudiya ng iyong anak kay Jesse at witness daw po ang mga social worker ng DSWD maging yung nanay mo. Yes or no? Anong witness sa ano, sir? Isinurrender mo na po yung kustudiya, yung karapatan mo para sa iyong anak. Isinurrender mo na po kay Kano para ikaw na po ay makapagtrabaho sa malayong lugar. Oo, na-firma ako nandun, sir. Dahil sinabi ni Ma'am Lea na aalis daw ako sa aming pinag-uupahan. Tapos pag hindi ako aalis... Ma'am, pakisagot, ma'am. Huwag niyo pong lalayo yung ano, yung sa tanong ko. Huwag kayo lumayo sa tanong ko. Ma'am, totoo ba yung sinasabi ng DSWD ngayon na isinurrender nyo po
yung kustudiyan ng inyong anak kay Jesse sapagkat ikaw magtatrabaho? Yes or no? Opo po, sir. Bakit niyo po ginawa yon? Dahil yung desabay na yung sabi sa akin, sir, naalis daw ako sa pinag-upahan namin. Yung may ginawa sila na report na mental illness ako, na sabi nila naalis ako sa pinag-upahan namin. Pag hindi ako aalis, si Jesse... Ah, so meron silang ginawa... Pero ma'am, sabi nila, wala raw silang ginawang report na mentally unstable ka. Yung report daw, sinabi daw na ikinipir ka. Si Ma'am Grabador? Sino po? Si Ma'am? Ma'am Grabador po yun, sir. Celia? Ah, so merong report si Ma'am Celia na sinabi na ikaw ay may mentally unstable. Yes, mentally disorder po. I'm capable to take care of my daughter. Ah, so because of that, sinurender mo na lang yung baby mo doon sa kano. Kasi nga, may findings si Celia na ikaw ay mentally incapable of taking care of your child. Okay, Miss Leia. Ma'am sir? Leia. Yes, sir. Narinig niyo po? Yes, sir. So, ang sinasabi, inamin niya, oh, meron kang ganong nangyari. Pero yun daw ay matapos ideklara daw ni Ma'am Celia na siya ay mentally incapable of taking care of her child. Kaya sabi niya, sige, mapunta na lang sa Amerikano yung baby. Kaya nga, sir. So, naguguluhan ako talaga sa kanila. Kasi yung kano talaga, at si Mar- ako nga, naawa na ako kay Marilyn kasi palaging umiiyak. So, at saka, kung ang bata ay iiyak, si Marilyn hindi makapaano sa bata. Pag kinukungkong ni Jesse, yung bata ay... hindi na siya iyak. So ngayon po, yung mental assessment ni Celia, hindi ko 'yon alam, sir, pero si Marilyn ang nagsabi sa akin. Kaya nga nung pumunta ang psychiatrist namin nang in-interview, after that, 15 to 10 minutes, hindi man guro, nag-interview lang siguro, kumusta ka Marilyn? Ano nang kwan mo? Okay naman. So, okay ang assist. Okay naman ang psychiatrist. Wala daw diferensya si Marilyn. Only ang relationship lang nila. Yun talaga, sir. Bago tayo ma-out of focus. Yes. Ma'am, ang sinasabi nga ni Marilyn, kaya raw niya sinurender yung kanyang baby kay Jesse sapagkat sinabi ni Celia na incapable siya, hindi siya capable na mag-alaga ng baby. So parang nadismaya siya, kaya sabi niya, sige, bigay ko na lang kay Kanuyang. Kasi sinabi niya naman na hindi ako mentally capable of taking care of my baby. Sir, with regards to me, sir, hindi ko yan alam. Basta ang alam ko lang, nagsabi daw si Celia ng ganon. Pero, nung pumunta si Marilyn sa akin, dalawa sila ni Jesse at saka yung mother niya, noon na talaga nagdesisyon si Marilyn na i-voluntarily surrender niya ang bata. Kaya nga, yung documents ko ay inilagay ko talaga, the mother voluntarily surrender the custody of the child to her husband, Jesse Carberry. So after that, sir, singay muna, sir, ha? After that, bumalik si Marilyn dito sa akin. Sabi niya, pwede ba, ma'am? Kanang makuha ko ang bata, pwede naman. Humingi siya sa akin ng address ni Jesse. Hindi ko alam yung address ni Jesse, sir, kasi sabi ni Jesse, hindi daw niya ibibigay ang permanent address niya kasi baka daw ibigay ko ni Marilyn. So si Marilyn hindi na nakakontak kay Jesse kasi binablock niya talaga, sir. At ako bilang social worker niya, hindi niya tinaalam sa akin kung saan siya sa Cebu, kung saan siya sa Dumaguete, kung saan siya sa Bacolod. Kaya nga, yung referral ko, yung ano ko kay Marilyn, sabi ko yung kay Marilyn, Marilyn, pupunta ka man sa Bacolod, pumunta kang DSWD. I'm sure DSWD knows kung asan siya kasi pumunta siya sa DSWD Bacolod, sir. Okay, so ma'am, excuse me, ma'am, makasingit ulit. From time to time, sisingit ako. Yeah. So doon pa lamang, yung ginagawa ni Americano na itinatago niyang baby at binablock niya pati kayo mga taga DSWD na para siya matawagan at siya ma-track down, doon pa lamang makikita natin na mentally unstable talaga ay itong si Cano.
Ay, hindi naman ako makasabi ng ganun, sir, na mentally unstable kasi siya, kasi yung bata niya inalagaan man. I don't know, sir, kung ano ang mood niya. No, ma'am. No. Kasi no, ang ibig ko sabihin, kasi kung matino po siyang kausap at matino siyang tatay at matino siyang tao, matino siyang marunong siya sumunod sa patakaran, na dapat pumapayag siya na ibigay sa inyo yung tamang address niya at kung saan sila palagi tumutuloy ng baby. At hindi niya dapat kayo binablock. Dapat monitor niyo siya at yung baby. So, ma'am, sandali. The fact na ayaw niyang sabihin yung totoong address nila ng kanyang baby at ayaw niyang ma-track down niyo siya, then that there is something wrong. So, that is, ma'am, makinig muna kayo. Ma'am, for me, that's mental instability. Mentally unstable siya. So, kaya nga, sir, nung bumalik siya. As far as parenting, ma'am, ma'am, patapusin muna sa ma'am. As far as parenting capability is concerned. Okay? Yun po yung opinion ko. Now, sige ma'am, you said your piece. Now, ito po ang masasabi ko, dalawa po. Una, gumawa po ng assessment yung Butuan at they found out yung psychologist sa Butuan na normal po itong si Marilyn. Oo. Alright? Nagsabi na si Marilyn then, sa akin. Good. And then tinakas po ni Kano dito sa Maynila itong baby. Buti na lang po. Kaya blessing in disguise po yung bang nag-viral yung photo na pinost ni Ann. Dahil kung hindi doon, hindi sana natin nalaman to lahat itong pangyari. Now, pangalawa ma'am, pinapagawan po namin ng medico-legal assessment yung baby. Kasi may mga pagdududa po kami maging yung mga netizen na baka merong hindi ka nais-nais nangyari sa baby. Alright. Now, on top of that, sige ma'am, ang sabi po ng DSWD, kahit na meron na pong assessment po yung Butuan na normal po itong si Marilyn, pumapayag po kami na magsagawa ulit ng panibagong parenting capability assessment ang DSWD Quezon City kay Marilyn at doon sa Amerikano. Yes, sir. Okay? Yes, sir. Okay po kayo dyan. Alright. Sige po, tapos na po tayo. Salamat po, madam, Ma'am Leia, ha, sa inyo pong time na pinigay sa amin. May I correct, salamat sir? Po, ma'am... Yung, sir? Ma'am, go ahead. Hold on muna. Ma'am. Sir. Ma'am. Ma'am. Yung sabi mo na tinakas ni Jesse si ayong bata, nung pumunta siya sa Manila, sir, binigyan ko din siya ng certification na i-allow yung bata na to go to Manila together with Jesse because sabi ni Jesse, i-process niya mga documents. And then at that time, my certification, my custody na kami agreement ni Marilyn na ang custody ay binigay niya kay Jesse. So after that, si Jesse, yung alam ko lang, si Jesse nag-ingi sa akin. Muna, ma'am, sandali ma'am. Ma'am, nililito niya ako ma'am. Ma'am, lumulundag-lundag ko kay parang pala kay excuse me. Sabi niyo kanina na binablock kayo ni Jesse at hindi niyo siya makontakt at ayaw niya ipaalam kung saan siya nakatira. Now, sabi mo, kayo po mismo pumapayag na dali ni Jesse sa Manila yung baby? Hindi, sir. Nung after na nanabigyan ko siya ng certification, na pwede niyang madala ang bata sa Manila kaya may process daw siya ng documents niya. After na yan... Pero di ba sabi niyo, ma'am, hindi siya... Di ba sabi niyo, binablock niya kayo? Ano yon? No, hindi pa, sir. Di ba nabagay sa akin? Before siya pumunta doon sa Bacolo, naghingi na siya ng certification sa akin na pupunta daw siya sa Manila. So after the certification ng 2016, hindi ko na na-contact si Jesse. Hindi ko na siya na-contact. So after na mabigyan mo siya ng certification, payagan mo siya na makapunta na Manila, hindi mo na siya makontak, binablock niya na kayo, ayaw niya sabihin kung nasaan siya. Wala na, right? Sir. Tapos, pumunta naman siya sa ibang branches. Okay, sige, naintindihan ko na po, ma'am. Konting misunderstanding na po. Sige, naintindihan ko na po, madam. Sige po, ma'am. Okay na po yan, ma'am. So, ibig sabihin, pinayagan niyo siya makapagbiyahe ng Manila dahil at that time, pumirma po itong si Marilyn na sinusurrender niya yung kustudiya ng bata sa Amerikano. Right. Now, si Amerikano, pagdating sa Manila, ayaw niya sabihin yung kanyang address. Kuha ko na po, ma'am. Salamat po, ma'am, ha? Ma'am Leia? Yes, po. Thank you. At Ma'am Celia. Now, Ayeda, yes, may tayo pa ba tayo? Pwede natin makausap yung DSW sa Manila? Dito yes, po, Idol. City?
Ringing pa din po si spokesperson Director Irene Dumlao. Opo. Okay. Sige. Yes. Anyway, habang tinatawag niyo si Director Irene Dumlao, yes, itong mangyayari, Yedano, yes, ipa-reevaluate natin sa Quezon City DSWD yung parenting capability nitong si Marilyn para makasiguro tayo. Yes, right? Po, Idol. Maging nitong Amerikano, silang pareho. Okay? Okay. Now, ang gusto ko, very important, yung medico-legal. Okay po. Ipa-examine yung bata. Yes po, Idol. And at the same time, i-forward mo sa CIDG yung mga sinabi sa atin nitong si Cano tungkol sa kanyang computer system na meron daw siya mga sensitive information sa kanyang computer, kaya nga gusto niya pagbabaklasin yung mga wirings doon sa dot niya tinitirahan. Ibigay mo information na yun sa CIDG and then let the CIDG, the anti-cybercrime, investigate that. Nag-gets okay. Po? Yes po, Idol. Opo. Idol, nasa linya okay. Na po natin now, si spokesperson. Yes po. Si Director? Yes po, andito na po nasa Director linya. Director Irene, magandang hapon. Magandang hapon po, Sir Rami. Director Irene. Magandang hapon din po sa lahat ng taga-subaybay ng inyong programa. Opo, matagal po pag-uusap namin ng mga taga-DSWD po sa Canlaon. And na-monitor niyo ba yung pag-uusap namin kanina? Yes, sir. Na-monitor ko po. Anyway, ang sabi ko nga po kay Eda, ang gusto sana naman namin mangyari, ipa-re-evaluate po namin dyan po sa inyong tanggapan yung parenting capability po ni Marilyn at kasama na rin po siguro si Cano. Mm-hmm. Okay ba yun, ma'am? Pwede? Opo, Sir Rafi. Kagabi nga po, nagkaroon na ng pre-admission case conference at nakausap na po ng ating mga social workers, si mother at si father, at nagkaroon na rin naman po ng initial assessment. At sinabi po na an assessment will be conducted. And in this case na po, since submitted na rin po yung mga documents na hawak ni father at hawak ni mother, this will all form part of the case record. And at this point na, Sir Rafi, hihingi na po sana namin na we observe strict confidentiality. Especially that okay. Too much information had already have been provided again. And gusto po sana natin na magiging maayos na po yung ika-conduct natin na assessment and that so that we could arrive at appropriate intervention. And we are appealing also to both parties to cooperate. Kasi ang objective naman po talaga natin, Sir Rafi, is to promote and protect the welfare and the best interest of the child. So yun na lang po sana ang hihingin ng DSWD that we observe strict confidentiality na po of the case and let the process take its due course. Okay. Ma'am, yes, may tiwala po ako sa inyo kasi po mawalang galang na doon sa mga taga-Kadaon. Mukhang may mga lapses po eh kung na-monitor niyo kanina kaya nga medyo umaba pong pag-uusap namin dahil hindi kami nagkaintindihan at very clear naman na may mga pagkukulang din po yung pag-iimbestiga especially ni social worker Celia. Halimbawa, umasa lang siya, naniwala lang siya sa lahat ng mga sinabi ni Cano without really investigating further kung talagang totoo ba yung mga pinagsasabi ng Cano. Lahat ng sinasabi ni Cano, agad-agad pinaniniwalaan itong si Celia. So sana po, both sides, statement ng both sides should be investigated. Yes, sir, Rafi, makakaasa po kayo po that we invite. Maging one-sided lang. Opo. Yes, invite po natin itong mga social workers na nag-issue po ng mga documents, ano po, and then we will conduct another assessment, ganyan din po yung parental capability assessment, at sisiguraduhin po natin na magiging objective po tayo and that we will gather collateral information so we could arrive at a more comprehensive report. And para kung ano man po yung lapses in the past, hindi na po mauulit, Sir Rafi. Okay, ma'am. Isa pa, ma'am, maidagdag ko. Very manipulative po itong si Americano. Be careful po. Maging ho kami, muntik-muntikan ho mabola nito. Pati ho ako muntik-muntikan na mapaikot. Pati yung mga staff ko po, napagalitan ko dahil akala ko nga talaga yung staff ko po ay nagkaroon ng kasalanan sa Cano. So, ibig sabihin, magaling ho talaga magpaikot to. Mind manipulator, if you will. Very manipulative po ito. Para sa akin lang po ito, opinion ko. Itong si Cano, so dapat po, ingat po kayo dyan. Dahil magaling po ito. Ang ginagawa nitong taong ito,
uunahan kayo bago kayo makapagsalita. Magsasalita ito, magagalit-galitan, tataas ng boses. Hanggang sa bandang huli, siguro, eh, kung maduduro ka, tatamimi ka na lang, tulad na nangyari sa Laon. So, pinaniniwalaan na lang siya. Sana po hindi mangyari dyan sa Quezon City. Now, pangalawa pa, ma'am, last na. Pwede ho ba natin ipamedico legal yung bata, madam? Yes, Sir Rafi, ano po, dun, base naman doon sa naging agreement ng ating mga social workers last night with the parents, isa po sa mga, what do you call this, gagawin po, no, we will facilitate medical legal as part of the requirements upon admission po of the kid. Okay, para makita na talagang in good condition po yung bata, health-wise, na walang nangyari sa kanya. Na meron po kasi, ma'am, may allegation kasi itong si Cano na namolestya daw po yung kanyang anak. Okay, so yun po siguro kailangan natin matingnan yung bata kung talagang may nangyari, yes, o wala. Yes, sir, Rafi, makakaasa po kayo na lahat po ng proseso ay i-undertake po ng DSWD ma-promote at ma-protektahan. Okay, so po. Opo. For the meantime po, nasa inyo po yung kustudiya ng bata. Ano po? Tama? Nasa isa po sa mga centers po ng DSWD. Opo. Good. Sige po. And then kami na lang po, from time to time, kami po yung mag-ihingi na lang po ng update sa mother, kumusta kami, and then kung mamarapatin po ninyo, kung pwede kayo makapagbigay sa amin ng update as far as the parents are concerned, sa mother and father, then we will contact you. Okay lang po ba, madam? Ganon? Sige po, Sir Rafi. Without jeopardizing po, syempre, the privacy of the child. Okay, ma'am? Yes, Sir Rafi. Salamat po at naiintindihan niyo po yung proseso. Kailangan po i-observe. Apo. Director, maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Director. Maraming salamat din po, Sir Rafi, at maligayang Pasko po sa ating. Merry Christmas po. Okay, Yeda. Yes po, Idol. Very clear na tayo. Diyan. Okay po. Now, nasaan si Cano? Yes po. Idol, nakausap po natin kanina yung tinatawagan po natin si Jesse, ngunit hindi po siya sumasagot, naka-off po yung cellphone niya. Kahit po yung mga kaibigan niya, hindi rin po daw siya sinasagot. At pinuntahan po yan ng staff po ng hotel, at ayaw daw pong makipag-usap sa atin ni Jesse. Okay, ganito ang gagawin natin. I-bill out mo na yung sa hotel. Okay po, Bayaran mo na lahat ng bill. Okay. And then kung gusto niya mag-stay dyan sa hotel na yan, moving on, forward, bahala siya sa buhay niya. Ang balita ko, malakas daw siya umorder ng mga pagkain. Ang balita ko, umabot na 1,000 mahigit kada order niya. So, okay lang yan. Marami naman siyang pera. 40,000 palamat ang sweldo niya sa US government. Anyway, sige, tawag mo hotel, pumunta, magpadala kayo ng tao dyan sa hotel, bayaran na yung mga bill. Okay po. Total, wala naman na yung bata. Yung concern lang naman natin talaga dyan sa bata. Yes. So, hayaan mo siya. Kung bumalik siya ulit sa kalye, that's his problem. That's no longer our problem. Okay? Let it be. Yes, po, ang importante yung bata, nasa magandang kalagayan at nasa DSWD na. Okay? Yes, so, po, i-bill out nyo na yung sa hotel. At kung ayaw niya makipag-usap, huwag niyong pilitin. Kasi pag pinilit yung kausapin yan, baka sabihin, hinaharas niya tayo. Hinaharas natin siya. Alright? Okay po. Yes po, Idol. Anyway, tinawagan naman natin yung US Embassy. Pero yung US Embassy, pinagpapasapasan tayo, then stop na yung pagtulong natin sa Amerikano, doon na lang tayo sa baby, okay? Mag-focus. Okay po, sige po, Idol. Alright. Sige, ganun na lang muna, Yeda.